Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pinatuyong spicy adobong baboy mga kapudibit. At syempre meron egg, ang drinks natin, tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Ang nag-request po ng adobo ay si Maclean Pasha. Ayan. Yes. Ito na po yung request mo, Lods. Sabi niya adobo daw. Makanta ano? Adobong pinatuyo. Oh, yes. Ayan. Malangin kahit adobo. Oh. Yan yung pinakamanyaman. Ano? Pinatuyo nga. Walang sabaw. Walang sarsa. Ang sarsa. Oh. Ito. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibit. Para sa yung una subo po, Maclean Pasha. Kain po. Naman. Kanyang mga adobo na malangi. Ay, tayo ba? Just Sabaw. Taba. Wow, salamat. Taba. Lagyan ko na sili. Sarap. May patatas pala. Nga ka. Patatas. Dumit ka sa ngalangal ako. Ay, kalambot na kasi. Sapa. Oh. Magkaya yung taba ko. Yung taba.
Gusto yung kamay ko. Anghang. Excuse po. Anghang, no? Pero manyaman. Mm-mm. Diba? Masarap naman yung adobo pag medyo maanghang. Yan, may adobong may sabaw. Yung masabaw gusto nila, no? Yung iba naman adobong tuyo. Kaya yan, adobong walang sabaw, tuyo. Sabaw. Tabaw. Tabaw ka. Ano pa? Wala. Hala po bisa. Ano po ano bisa na si Ate Albi? Sabi mo na. Kaya ko na dito. Maano na yung kanin. Na? Mataba na. Dali mo sa ano, sa alim mo. Sabaw. Ano? Patatas. Ano? Sa Lara. Itlog tayo. Itlog. Magsishoutout ako na. Ayan. Shoutout po kay Ma'am Claire Castro. Ayan yung nakita namin sa Santa Clara. Ayan. Shoutout po kaya ka, Ma'am. Lagi daw sila nanood ng mga anak niya. Shoutout po. At ito yung nakita natin sa Yaki Mix si Ma'am. Nakalimutan kong itanong kung anong pangalan niya. Shoutout po kaya ka, Ma'am. Shoutout mo din siya. Tinanong ka din niya. Sa tayo mamaya. At kay Eileen Damiar at sa pamangkin niya sila, Axel and Aisel Pampula from Norter Samar, Marites Planos from Mandaluyong City, Eleanor Greno, and happy birthday po sa'yo. Kay Mirna Balenton, Jeline Bartolome, ayan, happy birthday po, Jen Bartolome, ayan, shoutout po. At kay Lilian Merana, Bessie Lepanya from Butuan City, Mindanao. At shoutout po sa kanyang apo, sa apo niya na si Ashira Sian Labastilla. Ayan. Shoutout po sa Shoutout lahat. po. And syempre, Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda. At kay Nanay Babe Kaluya, kay Tita Baby Dimla. At kay Camille Garzalia, Elis Garzalia at kay Ruby Garzalia. Siya pa, Baby Alson, Catherine Bagoy. Shoutout kay kayo. Yes, at shoutouts kay doon sa Yaki Mix.
Hello Sa Yaki po. Mix yan, yan, silent viewers daw sila. Hello po ma'am, shoutout po sa iyo. Comment po kayo kung anong pangalan niyo para sa susunod ay ma-shoutout namin kayo. Opo. Ay makapudibis. Agi sa na naman nga dobong babi. Kaya ang gana kayo ng video mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo. Love you.